Good day once again. I am Dave Montiliano, and today I'm going to discuss about logical connectives. Logical connectives are used to combine simple propositions to form compound statements. So it was just like in English the connectors, but here we need to apply the logic in mathematics. So these logical connectives are conjunction, disjunction, implication, or conditional, biconditional, and negation. So join me and let's discuss it one by one. So definitions. So let P and Q be the propositions. As I said earlier, letter P and Q are the most common among the representatives in the propositions. So number one, we have the conjunction. So the conjunction of the propositions P and Q is the compound statement P and Q denoted as P, ang kanya siyang symbol is for and, then Q, which is true only when both P and Q are true. Otherwise, it is false. So, para masabtan akong bisayon, kung pareha ko no ang P ug ang Q nga true, so basically, ang P and Q ay true sad siya. Pero kung naging usang false, so therefore false siya. Table, mo na siya ang gitawag og truth table. So, para ni siya sa conjunction. So, ang first column, we have the P. Then, ang second column is Q. Then, ang third column, ang P and Q. So, the first column na siya ay true, true, false, false. Then, ang second is true, false, true, false. So, constant na siya. Di na siya pwede ma-ilisan. So, ang first column kay true man siya, therefore, ang P and Q is true sad siya. Then, ang second is true and false, di ba? Kung usa nga false, which means ang P and Q is false sad siya. Ang ikatulo, false and true, therefore, false gyapon siya. Kay gyapon siya ay false. Then, ang number 3, kay puros man sila false, therefore, true siya. Kay both man sad sila nga false, di ba? Gikan sa kuno, which is true only when both P and Q are true, otherwise it is false. So, mo na siya kasayon ang conjunction. So, understand? So, moving on to the disjunction. So, the disjunction of the propositions P and Q is the compound statement P or Q denoted as P, muna siya ang sign sa or, then Q, which is false only when both P and Q are false, otherwise it is true. Masabtan so akong bisayon. Kung ang pareha kay kuno ang P ug Q kay false, so false sad siya kung pareha nga false. Pero kung na siya ay true, bisag usa lang, so true siya. So arita sa kanisang truth table sa disjunction, I mean. So ang first is true true. Suppose man siya true, basically true siya. Ang second, true false, true gyapon siya kanya siya ay true. Ang third, false true, true gyapon siya kaya naman gyapon siya ay true. Ug ang last nga column is false false, mo to siyang false at siya. Kaya di ba mo to siya nga kung false false, kung both P and Q kay false, so false at siya basically. So that's it. Muna na siya kasimple in disjunction. So arita sa number 3, which is the implication or conditional. So the implication or conditional of the propositions P and Q is the compound statement if P then Q. Denoted as P, ang kana siya nga arrow nga padong sa Q, di lang siya kay basta arrow lang, muna siya ang symbol sa then Q, which is false only when P is true and Q is false. So para masabtan, so it means nga ma-false lang siya kung ang P kay true, then ang Q is false. Ito sa truth table for implications and conditionals. So sa first column, we have true, true, ang P ug ang Q, therefore true sad siya. Then ang ikaduha is true and false, false siya. Kay nga no? Kay true man ang P, then ang Q is false. So sa ikatulo, we have a letter P is false, then ang Q is true. So P then Q is true. Kay nga no? Baliktad man sila, ang P man may false, then ang Q is true. Nya as a rule biya is dapat ang P mo'y true, then ang Q mo'y false para ma-false siya. Therefore, true ang ikatulo. The last column, false, false, therefore, true siya. Kaya diba, wa siya sa rule sa implication or conditional. So that's it. Inanasad siya kasimple ang implication or conditional. So let's down here for number 4, which is the biconditional. From the
prefixed word by means to. So the by conditional of the propositions P and Q is the compound statement P if and only if Q, denoted as P, ang kana siya nga sign is if and only if na siya kana double-headed arrow. If and only if na nga symbol, which is true only when both P and Q have the same truth values. So simple ra gyapon no. So sa to, matrue lang siya if both ang P ug ang Q nga kaniyang propositions kay puros truth values siya, matrue lang siya. So maong matrue siya. So anita sa truth table for the biconditional. So the first column we have true, true, therefore true siya. Sa second column we have true, then false sa Q, so false siya. Then sa ikatulo, we have false ang P, then ang true ang Q, therefore false siya, kana may usa nga false. O ang ikaupat, false, false, therefore true siya. So that's it. That's the biconditional. Una na siya po simple ang biconditional. So let's move on to number 5, which is the very simple one, the negation. So negation of the statement P is denoted by ang kana siya nga symbol not P, where negation is the symbol for not. The truth values of the negation is always the reverse of the truth values of the original statement. So sayo na ka siya no. So kita ang truth table for negation. Ang P is true. Therefore, ang negation P is false kay reverse man siya. Then sa ikaduha, false ang P. Therefore, ang iyang negation of P is true siya. So kita mas dali ra siya masabtan. So let's move on to the precedence of logical operators or connectives. So ang first column, ang operator na siya. Then ang second column is the precedence. So ang first column mo na siya ang negation, which is 1 ang iyang precedence. Ay ikaduha mo na siya ang and nga symbol, which is 2 ang iyang precedence. Unya ang ikatulo nga kanang V, mo na siya 3 ang iyang precedence, mo na siya ang or. Then ang kanang arrow nga na one-sided ra is mo na siya ang then, 4 ang iyang precedence. Then ang double-headed arrow mo to siya ang kaniyang if and only if nga symbol, which is 5 ang iyang precedence. So to understand it deeply, so natay examples. So letter A, construct the truth table for each of the following statements. So number 1, negation of P or negation of Q. So ang solution na nandiyaon na siya natay truth table, natay P, Q, negation of P, negation of Q, negation of P, or negation of Q. So sa first column, natay truth, truth, false, false sa P, then sa Q is truth, true, false, true, false. So dito na siya ma-change. So alita sa not P. So ang negation of P, baliktad to, ang reverse man ang negation no. So para sa ikatulong nga column, ang negation of P, kita lang ang first column sa P. Kay reverse man siya, kay true man ang sakuan, so which means ang negation of P is false siya. Then sa ikaduha, true man gyapon, so false siya, kay reverse man siya. Sa ikatulo, false man siya ang P, so therefore true siya. Then sa ikaupat, false man siya, true gyapon siya. So understand? Next one is the negation of Q. So kita po ang ikaduha nga column nga Q. So ang original nga Q is true man siya, therefore ang negation of Q is false. Sa ikaduha is false, therefore true. Sa ikatulo nga statement is true man siya, therefore false ang iyang negation. Then ang original sa ikaupat nga column sa Q is false man siya, therefore opposite man or the reverse. So therefore true siya. So inana na siya kasayon. So next we have the negation of P or negation of Q. So ato ta makita ani sa negation og sa disjunction. So first is kita ang negation of P and negation of Q. False, false, therefore false siya. Sa ikaduha nga column, we have false and true, therefore true siya, kanima siya usa ka true. Sa ikatulo, sa negation of P and negation of Q, true, false, true, gyapon siya, kanima siya true. Sa ikaupat, kay true, true, therefore true siya, kay both man siya true. So true siya, basically. Sa simple ang example number 1. So sa example number 2, we have the quantity of negation of P and Q or the quantity of P and Q. So solution, nalagay po siya ang truth table. Nalagay po ito P, Q, negation of P, negation of Q, negation of P and Q. We have P and negation Q. Then we have
the quantity of negation of P and Q or the quantity of P and negation of Q. So mao ang gyapon to ang steps na akong gitudlo ganina. So ang P and Q is di na siya pwede mailisan kay constant na siya. Then ang negation of P ang reverse na siya sa P. Then ang negation of Q is makita ras bata sa Q. So ang reverse magyapon na siya. So we have the fifth column, the negation of P and Q. So magkita ta sa negation of P then ang Q. So it means ang negation of P is false man siya din ang Q is true. So therefore, ang negation of P and Q is false sad siya. Then sa ikaduha is false and false man, therefore false lang gyapon siya. Ay katulo true and true, therefore ang negation of P and Q is true siya. Sa ikaupat sad true and false, therefore ang negation of P and Q is false siya, kaya naman siya ay false. So alita sa P and negation of Q. So opposite na gyapon siya. So alita makita sa P and negation of Q. So ang first is true man siya niya, ang negation of Q is false. Therefore ang P and negation Q is false, kanya may false. Then isa ikaduha mulang gihapon true and false, therefore true. Then sa ikatulo we have false and false, therefore ang P and negation of Q is false sad siya. Then sa ikaapat we have false and true. So ang P and negation Q is false, kaya naman siya ay false. So to sum up, so negation of P and Q or P and negation Q is false, true, true, and false. So inana na siya kasayo, no? So I hope nga this video will give you a knowledge nga nasabtan niyo ang akong i-discuss, and thank you for watching. Bye!